Magandang araw po sa atin lahat. Welcome back again to my channel, Rizcal TV. Mag-update naman po tayo ngayon ng NLEX-SLEX Connector Road Project dito banda sa Solid Station. Ayan, dito po Solid Station mga kabayan. Ngayon ang i-update natin yung papunta sa Barangay Pilar, yung papunta dun sa Hermosa Street. So alright. So ito po mga kabayan, ito na po yung update dito sa Solis banda, doon yung Antipolo Street. So itong mga wire niya inayos na po mga kabayan dahil paglalagyan po to ng girder. So inayos na po nila yan ng Meralco. Yan. So right. Doon sa kabila nag-update po tayo last week. So dito naman po tayo ngayon sa sa kabilang side, yung papuntang Barangay Pilar. Tara, samahan niyo po ako at para masilip o pasadaan po natin yun papuntang Hermosa to Barangay Pilar. Right, so ito po yung Solid Station mga kabayan. On the way po tayo ngayon papunta dun sa Hermosa Street, so Barangay Pilar. Titingnan po natin yung ginagawang yung pagtawid na dun sa may Caloocan to Barangay Pilar, Tondo, Manila. So ayan po. Right, so mga guys, right, so ito, giniba na rin dito. So dito banda mga kabayan, naka-prepare na po yung materialis na gamit nila. Itong river cage at saka yung river. Yan po yung pambaon nila doon banda sa ginagawang scaffolding. Yan, may scaffolding na po, may net. So dyan po yung gagawa nila. So today po mga kabayan is November 21, 2021, araw po ng linggo. At isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga kabayan. Alright, so yan po yung latest update natin. Itong isa, talagang gibang-giba yung 4th floor pa yata yan Yan. So ito, hindi pa na alis, hindi pa na demolish. So kasi ito muna ang inuna nila dito, itong portion na to. So yung tinikler muna nila mga kabayan, yung kung saan yung paglalagyan ng pier column, yung poste. Yan. Alright, so papunta po tayo doon banda. Yan po yung update natin dito. Alright, so tara, samahan niyo po at pupuntahan po natin doon.
Alright, so ito na po yung status dito mga kabayan. Ito yung malapit na dyan sa ano, Hermosa Street. Yan. So ayan na po yung pure column nya. Dalawang poste. Tapos nabuhusan na rin. Tulad din dun sa isa. Yan, ito matatapos na rin mga kabayan. Oh. Nagkaroon na rin ng yung shirt nya. May bakal sa ibabaw ng pier head. Yan po yung spacing dun sa girder once na may ikabit. So saglit na lang po, baka mauna pa itong lagyan ng girder eh. Yan. Alright. So ito, mabilis na lang yan, wala na, mga itirahin na lang yan ng ano, backhoe. Yan. So yan po yung update natin dito. Doon naman po tayo sa kabila. So ito po mga kabayan ay ano, nabaon na po yung river dati, yung nakausli dito. Yan, so may river doon, river rin dito. Tatayuan na po ng pier column yan mga kabayan. Yan, so wala na po yung ano dito, mobile equipment, ibig sabihin. Yan. Lalagyan na lang yung extension ng ano, river. Yan po. Alright, so yan, nandito na po tayo, nakatawid na po tayo sa Hermosa Street. Doon naman po tayo sa Barangay Pilar, papunta doon sa C3. Tara, yung Caloocan. Tingnan po natin kung may girder na po doon. Ayan po, nagbubutas po sila dito banda. So dito naman clear na po yung mga bahay, wala na po yung pagtatayuan ng pier column, kaya ito na clear na dito banda. Iwan ko dun kung sagip pa rin yung mga bahay dun. Ayan. So ayan po, dito po yung equipment nagamit pagbutas para magkaroon ng ano, board filing. Yan, so pupunta po ulit tayo doon. So ayan po, gumagana po itong isang equipment po. Nagano po ng buhangin. So galing doon yung sip niya, gamit yung ano, treatment, ano, yan. Dito may pier column na rin. So
andito na po tayo banda sa may Caloocan. Yung sa kabilang side Caloocan. Yan. Ayan na po yung update dito. Ayan o. Ang nakarang update natin, may scaffolding to perculum na to. Ngayon wala na. At nabuhusan na rin yun, simento na, may concrete na. Yan. Alright. So ayan, tuloy-tuloy pa rin kahit linggo. May duty pa rin dito mga kabayan. Ongoing construction pa rin. Yan. So alright, andito po tayo ngayon. Magbubuhos po sila mga kabayan ng pierhead dun sa board piling nila. Ayan, may dalawang concrete po. So ayan, dalawang tawag nila concrete truck or equipment na gagamitin pambuhos. Ayan. So ayan po, ito po yung ilalagay rin nila na river, at saka once na mabuhusan, i-install rin to nilang river cage. So yan, doon banda yung sinasabi natin, gusto natin i-check, wala pa pong tawag ito, yung girder mga kabayan. So dito muna nila inuuna. Yan. Yan o. So yan po, nag-ano po sila dyan. Yan. Alright, so yan po yung update natin dito mga kabayan. Dito banda is Caloocan, dito is Tondo. Yan, Tondo na po dito, Barangay Pilar. Yan po yung train. So nakausap po natin isa sa engineer dito, Olidman, na schedule nila ngayon magbubuhos dun sa board file nila para gawing perculum. Alright, so ito may parating po na train, PNR galing Tutuban. Ayan. Ayun po, may mga river na rin po dun, yun. So yan po yung update natin dito mga kababayan sa ginagawang NLEX-SLEX connector. So ayun po, may inaano po sila dun. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung construction ng NLEX-SLEX connector. Full blast po yung equipment dito. May mixer rin. Yan. So hindi na po tayo dun makakalapit dahil unauthorized person only. So yan, nagbuhos na po sila. Yan. Ito, daming river mga kabayan. So dalawang poste, dalawang perculum ang magagawa dito. Kasi sa kabila mayroon na may nakatayo na. Malamang yung iba naman sa kabila naman. Yan. Alright, so yan po yung update natin dito mga kabayan. So shoutout nga pala dito sa gumagawa ng NLEX-SLEX connector, yung mga workers natin, at sa mga subscriber, at sa mga OFW. Nakikita nyo yung paano ginagawa dito yung project ng NLEX-SLEX connector. So please subscribe my channel, Rescal TV, para updated po lagi sa mga pangyayari o nagaganap dito sa build infrastructure project ng ating Pangulong Duterte. Yan mga bayan. So maraming salamat, shoutout po sa inyo lahat. So hanggang dito na lang. God bless us all.